Oh, hello day, Janila. Wala ka na live day ah. Gusto day. Wala ka na live day ah. Oo, sobrang di pa nila. Hindi yan. Ay ako kuya, busy ako. Ay, ganun ba day? Oo, si Demi, malakas na ulan dyan. Nagbantay ako day, babantay ako. Dinabayaan ko na sa baba day. Nag-away na na. Nabugso. Ngayon lalakas na naman. Okay lang kuya, ano. Buhay pa naman. Ay, grabe ka naman dahil yan nila. Pambihira. Ako, napagod na ako sa kakalimas ay. Iniwan ko na. Pero pag umanong ulit mamaya, titingnan ko ulit mamaya. Kasi ngayong mga alauna yata umpisa. Alauna, mga alas 2, ganun. Kilo lang ba yung ano yan? Pag 12 pa lang. Sabi dahil dito pa bugso. Pero ang ulan nga malakas daw ngayon, mga madaling araw. Sabi mo, matulog ka na. Sabi ito. Wow, napaka-concern naman yan. Ayaw talaga niya mapuyat yung niya, palalab niya. Gulat ako sa'yo to Jericho kanina. Pambira kang bata ka. Kala ko kung ano na naman. I miss me and love you, Team Jim yan. Oh, grabe naman si Bro Yods, oh. Hello, Ate Mian, sabi nila Janila. 2 AM daw. Kaya nga, day Janila. Kaya, abangan ko kasi mahirap na. Pareha tayo ko dahil Kuya Dindo. May tubig na rin sa loob ng bahay. Ay, ganun, day. Day, Chisa. Naku, ingat-ingat rin kayo day. Naku, mahirap na. Kuya Jericho, sabi nila Janila. Kuya Yod, sabi nila Janila. Emilisyo, day, Day Janila, sabi ni Kuya Yod. Gandang gabi, Kuya Dindo. Emilisyo po. Hello, day Nancy. Thank you. Hello, bro. Oh, siyempre, ito pala si Bro Naida Castro. Thank you, bro. Hello, good evening, everyone. Keep safe all. Kaya nga, bro. Lakas ang hangin. Alalaglag na yung mga sinampay ni Jolie. Kasi hindi nakalabas si Jolie nung kahapon, ng birthday. Kaya yun, tambak yung mga labahan niya. Ando na si Juan. Sa Katanduanes ko. Ay, ganun ba? Oh, bro Dindo, kumusta na ang place mo? Ay, okay lang, bro. Kasi mataas naman to. Pero yung sa baba, malamang na sa baba. Bababa ulit ako mamaya. Wala kasing signal doon, walang wifi doon. Wow, nabalik na. Ate Naida, hello, sabi ni Jay Janila. Wala hangin dito sa amin ngayon. Nakakundo ka ba, bro? Bro Naida, hindi mo talaga mararamdaman. Luday Jingjing. Ingat po kayo diyan, Emilisyo. Yung si Ma'am, thank you. Yun. Say hi, sabi ni Jingjing. Ingat-ingat po tayo ngayon. Pero wala akong mas maganda kung magpe-pre talaga tayo. Hello, Engineer Janila, sabi ni Bro Naida Castro. Hello, Miss Naida Castro, sabi ni Bro Yods. Kitang-kita naman dito sa labas namin.
Nagprotesta si Brunei Castro. Sabi, ay, grabe ka. Joke lang, bro. Ate Jane, sabi ni Day Janila, grabe. Thank you pala talaga sa inyo, bro. Sa kayo, Lara Marcel, yung pumunta rito. Kaya, thank you. Sana maulit-ulit sa birthday. Sa birthday ko. Joke lang. Kasi mas marami, mas masaya, di ba? Thank you sa inyo lahat. Kuya Yon Silo Emelisio, sabi ni Naida Castro. Naida Castro, puhon. Oh, wow. Sana buhay pa tayo. Buhay pa ako nun. Joke lang. Thank you talaga sa inyo, bro. Naida Castro, Emily, si Mama Sel, si Madam. Yeah, thank you. Si Madam, ano ba, hindi nakapunta kasi malakas na ulan sa kanila. Sayang. Next time. Yung ano, good night na, pahinga-hinga na. Pero magbabantay kasi ako, babantayan ko yung ano. Kasi ngayon madaling araw do yung ano. Kaya ingat-ingat tayong lahat. Mahirap na. Asa na yun? Sir, nandiyan sir. Turn on. Ay, ano sabi ni bro? Babantayan mo ang uwan, bro. Gulo mo, kuya. Gusto mo pumunta kahapon dyan, ayaw mo lang ano, ibigay ang address dyan, ayaw man lang PM sa akin. Sinabi ko na sa'yo, Day, di ba? Sabi ko, boss din do, nakita kita kay ano, Miss Yang. Nakapin ka. Oh, thank you, amazing vlog. Maraming salamat. Dan kuya, ay nandito na naman si English speaking na naman si Dailia. Pre pa naman ako kahapon. Sayang Dajanila. Pasayawin sana namin to si Dajanila kung nakapunta dito. Next time, Day. Baka pag ano, sa birthday ko. Yan, regalo mo na sa akin yun, Day. Punta ka dito, Day, ha? Sa February 10. Tawang-tawas, Dailia. Huwag ka mag-English, Day, ha? Nako. I-vlog mo ang hangin, bro. I-vlog ba? Hindi ko makikita yung hangin, bro. Yun. Tawag-tawa si Dajanila. Ilo to. Kita mo? Everyone, sabi ni Dalia. Nagsugod na po na siya. Kailan pa makabalik na ako ng SG? Ay, naku. Bago ka bumalik, Day. Sige. Saan magkita? Kasama sila Mama Sel. Sige, Day. Day nila. Ano, Day? Para naman may remembrance, di ba? English yan lagi si Dalia eh. Ayun ang pag in-English, dahil kayo hindi takabalo, dahil. Ay,
nako. Pambihira. Yon. Ingat tayo, ingat ako. Yun ako, umaano na naman, oh. Umaano yung hangin. Parang dinuduyan kami dito sa taas. Ilaw talaga. Ilaw talaga. Kuya Dindo, I'm listening. I'm so busy tonight. Ay, ambot sa imo haday. Thank you, Day. Thank you, Day. Thank you, Day, Lia. Wala pa yung mga sakalam mo, bro. O kaya nga, bro. Boss Dindo, Dan, bakas na nakapin. Ay, thank you, thank you, thank you. Thank you, amazing. What's our ka, kuya? Kaya ako. Sige, Day Janila, what's our ka? Kasi ako, ganun din ako, nandito si Ate Louie Dali. Yun, si Ate Louie Dali. Kaya, thank you, Ate Louie Dali. Ramil G, thank you. Ate Louie Dali, maraming salamat talaga yun na natapos yung birthday na tupad dahil sa kay Ate Louie Dali. Kaya, maraming salamat, Ate Louie Dali. Lalo na sa sa PLDT Wi-Fi. Kasi kung wala si Ate Louie Dali, wala akong Wi-Fi. Nakita naman talaga nila Mama Sil. Kaya thank you. Buti pinaunlakan nila yung ko. Yung invitation ko sa kanila kahit konti lang. Hello po, Tita Louie, sabi ni Dejanila. Emilis yung Ma'am Louie Dali, sabi ni Kuya Yods. Na? Natiwasan anong payag, kuya? Ay, nako. Si pala to? Hindi kita nakilala to, Milben. Kala ko kung sinong ramil ka pa dyan. Nagusbat talaga to, natuluyan kay lakas lalo. Hello, Kuya Yod, sabi ni Ate Louie Dali. Tawang-tawa si... Kala ko kung sinong Ramil Padilla na to. Sino ba tong gwapong Ramil na tong panibagong gwapo? Insamot yung katiwas toy. Natiwasan ang payag ko. Pero okay lang. Pre-pre lang tayo. Kasi ang mahalaga, buhay. Ay, sige bro, Naida. Pamiling ko na to. Thank you. Wait, Yun. Hello, Tatay Melvin. Saan ka naman ng aswang? Sabi ni Day Janila. Bihira talaga to. Aswang talaga. Di nakalupad, Day Janila. Kayo, bagyo, kusog kayo hangin. Bagsak na, mabagsak. Janila talaga, pinapasama ako. Baka healer yan. Ito, grabe. Hindi namatay Amazing Doc Lane, hi. How are you? Sabi ni Dailia. Baka mamaya konti Ayun. Sabi ko na nandiyan na si Baka healer yan.
I'm God, yan sabi ni Doclin Adam. Thank you, thank you. Aswang yan, ano, wala lang ano. Promotor niya, kuya. Ba't nasaan ba, Day? Sayang, gustong gusto pala pumunta dito ni Day Janila. Nung birthday. Doclin, sabi ni Day Janila. Oh, tawang-tawa si Day, ano, Day Lia, oh. Hello po. Lunidali sabi ni Doclin Adam. Hello Lia, ingat. Oh. Sabi ni Doclin Adam, Ate Lunidali. Ay, hello sa lahat. Hi Tita Lunida, sabi ni Toy Jericho. Yun. Nag-iisa lang ako, wala akong ano, promotor, sabi ni Ramel. Thank you Dalia sa ano, Elisio Doclin Adam, sabi ni Bro Naida Castro. Kuya Yodselo, sabi ni Doclin Adam. Saan kaya si Miss Ose 50? Kasi may dumating dito eh, hindi ko alam kung para kanino to. Hintayin ko si Miss Ose 50. Ito, may dumating dito, galing kay Miss Ose 50. Di ba nung Sabado si Mama Sel, si Mama Sel may package galing kay Miss Ose 50, pinadala sa akin. Ito, hindi ko alam kung kanino to. Kaya hintayin ko si Miss Ose 50, tanungin ko. Ayun. Anong sabi? Saan na yan? Andiyan na ba si Miss Ose 50? Kuya yun silo. Ate Naida, sabi ni Delia, hingi ko number nyo. Kahapon ayaw mo PM sa akin. Ay, talaga na Janila? Oh, sayang. Hi Janila, Doclin Adam, Miss Lia, Naida, Love Heart, sabi ni Toy Jericho. Ate Naid, kumusta ang anak ng kontraktor? Pabihira. Ay, naku. Hello, Doclin Adams. Ingat, sabi ni Ate Leonidale. Po, Ma'am Leonidale. Emelisio, sabi ni Naida Castro. Emelisio, Lynn Adams, sabi ni Kuya Yod. Jericho, hello, sabi ni Lynn Adams. Hello, Kuya Jericho, sabi ni Dailia. Jericho, Emelisio, sabi ni Love Heart. Ay, thank you, Day Love Heart. Kuya Yod, sabi ni Delia. Sis Love Heart, sabi ni Delia. Hello, Lia. Miguel, shout out, sabi ni Naida Castro. Ninong Melvin, sabi ni Delia. Sis Lia, sabi ni Love Heart. Love Heart, Emelisio, sabi ni Kuya Yod. Jericho, ingat, sabi ni Ate Luidale. Ingat ka daw to. Hello, Jericho, ingat, sabi ni Ate Luidale. Ninang Ose, pa busy pa. Palabas, sabi ni Delia. Kaya nga busy pa daw siya. Thank you po, Ma'am Leonidale, sabi ni Doclin Adams. Hi, Maribel Pedro. Hi, Sir Dindo. Emelisio po, sabi ni Maribel Pedro. Sid, hi, Maribel Pedro. Thank you. Aray ko, pampihira si Doclin Adam. Shout out sa lahat. Bro, nabasa ko na bro, yung PA mo bro. Okay na. Thank you bro. Shout out sa lahat, sabi ni Maribel Pedro. Sa loob, yung may pangalan yun, kung kanino ibibigay. Parang kay Mama Sel ata yun. Dito Jericho, mayroon na si Mama Sel. Mayroon na si Mama Sel. Ayaw ko naman buksan. Kay Mama Sel tapos na. Sayang, disturbo to Yun, no? Gumilig na. Yan. Kaya hintayin ko si Thank you to Jericho. Yun lang kasi ang pre na time ko kahapon kuya. Ay sayang dahil Janila, no? Ang pangalan ng bagyo guys ay
is rain. Pabira ka na, Dok. Kung may address yan na binigay mo sa akin, mag-wish na lang sana ako kahapon. Grabe si Dejanila. Tina, siya Bagyo is rain, sabi ni. Pabira ka na. Ma'am Lynn Adam Eliseo, sabi ni Maribel Pedro, mali ang basa. Mali ba day? Ay na, Ida Castro, sabi niya, Ate Lili Daling. Nangyari sa'yo. Miss Janila, may galaw shout out, sabi ni Maribel Pedro. Walang name, no. Yan, basta ano, shit. Kaya nga, dahil wala siya, nakapangalan lang sa akin. Pangalan lang siya sa akin. Ayun, no. Shein. Nagsarili. Mali pa yung number niya. Mali yung number, kaya hindi pala ako makukontak kasi mali. Mali yung number niya. Buti na lang, yung cellphone number mali nakalagay. Call, ayosin mo pagbasa, baka tanggalan kita ng jacket. Pabira ka, Doc. Hi, Ma'am Leonida Lee Melisio, sabi ni Maribel Pedro. Thank you, bro, Dindo. Dapat ako magpasalamat, tawang-tawa si Lia. Dapat ako magpasalamat, bro. Kaya pinaunlakan mo yung yung invitation. Invitation. Kahit may big party ka doon sa alaga mo, yan. Pero pumunta ka pa rin dito. Kaya thank you, bro. Sana na nasarapan din kayo at saka nasayahan kahit paano. Hello po, Maribel Pedro, familiar ko po ang pangalan mo, sabi ni yes, nandyan yan lagi sa si Maribel Pedro dahil Lynn Adam. Yan kahit saan, lagi ko yan na noon pa yan. Lagi ko yan magkakasama kami noon pa kami ng mga mag 2 years na rin. Ano yan, Jericho? May oras, sabi ni. Hi, Maribel, sabi ni Ate Leonie Daling. Ate Leonie Daling, thank you very much talaga. Anong sarap yan, Kuya Dindo? Umayos ka, Kuya. Pamilya. Yung niluluto, yung ulam, pabira ka naman dahil yan. Binigyan mo naman kaagad ng... Ay, naku, bata ka. Tawang-tawa si Dachisa, Yan, si Dachisa Aldoy Salam. Yan, kasabayan rin namin yan noon. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin siya talaga. Kaya thank you sa inyo, Day. Doclin Adams, may oras ang birthday. Pabira. Si Toy Jericho, sinabihan ko rin, na-busy daw siya, busy kasi hindi siya nakababa. Dami ukay dyan, Col, Kaya nga, Day, kasi nga, di ba may birthday? Hindi nakalabas si Julie. Kaya yun, natambak yung labahan niya, Tambak. May duster pang malaki, yan. Natambak yung mga damit ng amo ko, amo namin. Iniwan ko ang birthday ng alaga ko, tapos birthday din yung pinuntahan ko. Kaya nga, bro, thank you very much. Pinaunlakan mo yung kahit walang kakwenta-kwentang birthday sa akin, kahit walang handa, kunti lang. Kahit sa alaga mo napakaraming handa, pero dito ka pa rin pumunta. Kaya thank you. Jericho, tawang-tawa si Ate Leonida Leo. Yan ang gusto ko kay Ate Leonida Leo, yung laging naka-smile, natatawa, yan, para malalong nawawala yung problema. Kaya Toy Jericho, thank you, Toy. Laging napapatawa mo lagi si Ate Leonida Leo. Ay, oo po naman, Maribel Pedro. Naalala ko na po, yun sabi ni Doc. Ate Leonida Leo, natawa din, Kaya nga Toy Jericho, Ate Naida, dapat yung alaga mo, dinala mo. Pambihira ka, Delia. Kaya yun. Tila Kuya Dindo, dalhin mo na rin ang handa niya. Pambihira ka, Day.
Yaga ka ba bataa ka? Tawa si Doc. Doc Lynn Adam, thank you rin ha sa ano sa Chooks to Go. Sarap-sarap sa busik. Kasi dalawa ang dala ni ano eh. Ni Bro Naida Castro kaya. Thank you bro. Jericho sa December na ano mag-birthday. To Jericho advance happy birthday na to ya. Ma'am Doclin Adam sis po. Mas malala si ano na sabi ni Doclin Adam. Double celebration baga. Double celebration. Pabira ay nakakahiya naman yung day. Maribel Pedro, thank you. Andyan talaga yan lagi si Maribel Pedro. Tsaka meron pa akong mga kasamahan yun galing, kakilala ko pa sila. Kaso lang nandun sila sa kabilang lupalop. Yan sila Christine Rojano, yan. Kikita ko yan lagi sila. Noon, magdadalawang taon na rin. Galing kay anak ng contractor ko. Kaya naman pala Doc, no? Doc Lynn, ang malala. Sabi dahil Lia. Pira. Lia, kung walang parents niya, pwede ko yun mahatak. Kahit sa mabait yun. Grabe naman, swerte naman pala ko na doon. Anong malalat yan? Ano yun, Day, Doc? Tita Linida, bakit mo alam na sa December ako? Ay, siyempre, Toy. Kaya, Toy, advance happy birthday to. Anong petsa yun, Toy? Toy Jericho. Hindi, tawagan na lang kita, Toy. Tawang-tawas dahil Lia, Thank you, Day. Thank you, Day, Lia. Ate Linida, thank you. Kaya, maraming salamat. Ha? Asa na kayo si Miss Jose 50? Pero matanong ko. Jericho para si Miss Yang ang kasama ninyo sa dinner ko. Wow! Kasama ba tayo dyan Ate Lidale? Bye-bye muna kuya. Hahanap ako pagkain. Ha? Mahanap ka pagkain ngayon, Day? Kasagsagan ng bagyo. Kahit dyan muna sa tindahan, Day, kahit noodles. Huwag ka muna paghala-gala, wala ka, palakas ang ulan. Mamaya, kung saan-saan ka naman napunta. Anong oras na, alas 12 na baga. Wala man bagyo dito. Ha? Thanks, Tita Luida, sabi ni Toy Jericho. Toy Jericho, gulat talaga ako kanina sa'yo. Ano mo sa akin? Kala ko kung ano na naman, war na naman. Kaya thank you, Toy Jericho. Tapos tinanong ko naman kaagad siya. Wala naman daw, okay naman daw. Gulat tuloy ako. Yun. Ayun na, malakas na naman ang hangin, no? Ay, nako. Doon lang siya. Anong ibasan, kuya? Ano yan, Day? Diyan nila. Labasan. Doon lang sa labasan. Huwag ka nang pumunta ng malayo, Day. Kasi baka pag pumunta ka pa sa malayo, you're welcome, Jericho, basta sa December. Wow! Sabi ni Ate Luida,
December ka din, Jericho, sabi ni Bro Naida Castro. Kaya advance happy birthday to Jericho. Sana to Jericho, makapunta ka na sa ano, punta ka na dito sa birthday ko sa February. Tapos papunta rin ako sa birthday mo to kung saan ka maghanda punta kami ha. Sa ano ba? Saan ka ba maghanda? Sa Kainta? Kasi malapit lang rin ang bahay doon yata ni Ate Karen, Kainta. Wala nga ni bagyo, mamaya pa yun, kuya. Ulan lang, mayroon. Ay, baha nga dahil baka mabaha ka. Diyan ka na lang muna sa Kanto Bili. Oo, sa December ako, Ate Naida. Sabi ni Toy Jericho. Kailangan yan, Toy. May lechon yan, Toy Jericho. Mag-arkila tayo ng ano. Mag-arkila tayo sa may event dapat wala. Yan, lakas naman ng hangin. December din ako. December ka rin pala, bro. Anong pitsa sa'yo, bro? Bro Naida, anong pitsa sa'yo? Sana maimbitahan mo kami, bro. Yun. December 7 ako, Ate na. Wow. December 7 pala si Toy Jericho. Ikaw, bro, anong pizza sa'yo, bro? Ha? Mauuna ka pala, sabi ni Bro Raida Castro. Celebration ng buong mundo. Birthday ko, bro. Ha? Ano yan? Bagong taon? Ay, Pasko. Pasko pala. Emilisyo, Kuya Dindo. Hello, Roda. Thank you, Roda. Disina, thank you sa pagdalaw. Bakit Ate Naida? Anong date yun? Date sa'yo? Ano to? Siguro to, Jericho. Ano siguro? Pasko. Pasko. Basta, Jericho, basta sagot ko ang dinner, padala ko kay Mama Sel. Sabi ni Ate Louie Dali. May pa-dinner si Toy Jericho para sa birthday niya. Thank you, Ate Louie Dali. Dalia, thank you sa pa-heart na. Grabe talaga si Ate Louie Dali. Opo, Tita Louie Dali. Thank you, sabi ni Toy Jericho. Tawang-tawa si Bro Naida Castro. Kasama ba tayo sa dinner yan, Toy? Ate Louie Dali? Love heart, thank you, love heart. Kaya hindi tayo matutulog, magbabantay ako ngayon sa babae. Maglilimas na naman tayo pag masubrahan. Ay, mahirap baka pumasok sa sala.
Sir Jericho, ka-birthday mo, si Mr. ko sa December 7. Oh? December 7 rin, kaya Mr. ni Roda. Birth month pala tayo. Oh, sabi ni De Love Heart, oh, dami palang Kaya dapat sabay-sabay na ng handaan ng birthday. Hello, Miss Love Heart MLS, sabi ni Naida Castro. Kasama kayo diyan. Oh, wow, sabi ni Ate Louie Dalihin. Thank you. Grabe talaga si Ate Louie Dali, oh. Kaya Ate Louie Dali, wag para stress eh. Dapat happy lang kasi mahirap na lalo na sa kalagayan mo. Tapos ikaw lang papatay mag-isa. Kaya maraming salamat sa yung pagod mo, yung pinadala mo sa akin. Ako, napakalaking bagay yun talaga yun. Yun. Sa pagpunta mo pa lang sa padalhan mo, Western Union. Doon pa lang na ako. Advance happy birthday sa asawa mo, Ate Roda. Oh, sabi nito, Jericho. Kaya ingat rin to, Jericho. Nasa Samar ka pa ba ngayon? Ate Roda, please, huwag ka mag-share. O, sabi ni Toy Jericho. Miss Naida, secret ha, kasi saklap last birthday ko. Oh, bakit naman De Love Heart? Anong meron doon? Pwedeng share naman dyan. Ay, nako. Miss Love Heart, o sabi ni Naida Castro, tawa-tawa si De Love Heart. Ano kayang mayroon doon? May pa-secret pa si De Love Heart. Kanino kaya yun? Kay Kibuloy? O kanino dahil De Love Heart? Kylie Margaret, thank you sa mga Jumcar. Thank you. Sign. Dahil sa stress house. Sa hospital ako nag-birthday. Pasko, kaya wala ako Pasko. Oh, bakit? Anong dahilan De Love Heart? Sana hindi na mauulit yun. Anong dahilan De Love Heart? Kaya wag talaga magpaka-stress kasi mahirap na pag na-stress eh. Dahlia, thank you Dahlia. Ay, padikit-dikit pala si Lia para makita natin yung kagandahan niya pag nagla-live siya. Si Lia, tingnan natin si Lia. Ikaw din Love Heart, sama ka na sa Love Heart sa pa-dinner sa Tita Lunida. Oh, saan ka ba De Love Heart? Yung kasama daw lahat sabi ni Ate Lunida lahat na nandito, sabi niya kanina lahat na nandito kasama. O, kita mo? Thank you po sa iyo rin Kuya Jericho. Advance happy birthday. Kay Diwata Paris, Kuya. Ha? Sabi ni Delia. Ay, ganun ba, Miss Love Heart? Sabi ni Bro Raida Castro. Na may tao ngayon, Delia, kay Diwata Paris. Hindi nga tulad dati na pipila ka talaga. Ngayon, wala nang, kunti na lang tao. Ewan ko kung anong mayroon. Dati makakain ka sa pagkain ni Diwata, maghintay ka muna ng 2 oras pila. Miss Naida, oo, kaya ayaw ko pa mag-December. Oh, nako. Kalimutan mo na yan, Love Heart. Huwag mo laging isipin sa mo.
Kasi nakakasama din yung pag maalala mo kung ano yun. Di na masarap yun, ano, kuya, kay Diwata, sabi ni bro, siguro bro, no? Dan po, ano, dito sa amin, sa Laguna, walang hangin na sa, ha? Wala bang hangin sa, ano, Laguna? Oh. Ay, ano, Lee Margaret, hindi ka pumunta sa Laguna yung, ano, yung kay Nanay Bibi Roda, nandoon kami ni Bro Naida Castro, Mama Sel, yung meet and greet nila ni Nanay Bibi Roda, doon sa Laguna. Hindi ka pumunta doon, Laguna ka rin naman pala malapit lang sana yun. Habang papalapit ang December, naalala ko, ay nako, day, kung ano man yun, huwag mo nang para isip yun, kasi mai-stress ka lang, day. Saan po sa Laguna? Yung sa may SM, ano, Carmona, sa Carmona SM. Oh. Doon. Jericho, ayaw ko pa celebrate ng birthday ko. Itulog ko na lang, sabi ni Loveheart. Bakit naman, day? Minsan lang yung darating sa buhay natin, kaya papasalamat tayo na umabot pa tayo ng ganong edad. Malayo po ako. San Pablo. Ay, malayo pala. Ganun ba? Kaya thank you sa pagdala. Hindi ko makita si ano. Tingnan ko nga sa cellphone. Ramin ko yung cellphone ni Jolie. Kung ilan na si Margaret. Ika. Ay, may 42 subscriber. Yan, idikit natin, Yun, kay Margaret. Tapos yung isa, bukas ako, didikit ko bukas. Tsaka yung cellphone ng mga anak ko. Yun. Okay. Anong sabi niya, ano? Pero now, okay naman ako. Happy lagi ako, sabi ni Loveheart. Sasakay pa po ng bus papunta sa Carmona. Ay, ganun ba? Ilopards, riding adventure. Thank you sa pagdalaw. Pero now, okay na naman ako. Happy lagi ako. Ay, sabi ni Loveheart. Ay, salamat naman. Salamat po, sabi niya, Margaret. You're welcome, Margaret. Kainta kami, Miss Karen, September. Yes, si September, kainta rin. Saka si Ate Karen, kainta rin. Kaya thank you, Margaret. Padikit-dikit din sa mga kasama yung mga nandito para balikan ka rin nila. Yan sila, si Loveheart. Yan, dikitan mo, si Naida Castro, sila ni TV, yan, para balikan ka rin nila. Siguro naman sila, Daimia, nakadikit ka na, sila founder yan. Sige po. Ay, thank you, Margaret. Kasi ako, 4 kami, asawa ko at saka ako. Tapos may ninja rin ako, di bali 8. O, di 8 kami didikit sa'yo. Si Lee Margaret, thank you.
Toy Jericho, thank you, Toy Jericho. Ingat Toy ha, ingat lagi Toy Jericho. Ate Luida, thank you ulit, thank you ulit. Thank you very, very much. Ay, napakabait ni Ate Luida eh. Kaya, grabe, grabe. Kaya, thank you, Ate Luida eh. Ano, Founder Yang, Miss OC50, thank you, thank you. Ingat-ingat po tayo ngayon ha. Kasi dapat mag-pray. Kasi maraming magdasal mas maganda. Lahat po ba naka-jacket dito? Pwede rin dahil, pwede. Nakadikit ka na ba sa akin, Day? Ano? Margaret? Anuhin natin. Si Loveheart. Yan. Padikit-dikit. Si Dailia 22. Yan. Si Kuya Yods. Naida Castro. Si Ruda, yan si Ruda Dicina. Si Jericho. Yan sila Mian, yung kasi nandito si Mian natulog na, nandyan, yan, nag-comment siya kanina. Yan, sila Bernice, yan. May mga sila, may mga white rin sila, para balikan ka rin nila. Ah? Ano sabi mo, bro? Lahat po ba nang naka-jacket dito? Pwede rin, Day, pwede. Day Margaret. Ano pong pasensya na po. Dikit, dikit kasi yung lakas ng hangin. Kaya ingat-ingat tayo ngayon na. Hindi ako matutulog, babantay ako kasi nabaha yung bahay namin. Ay, bahay namin, bahay ng amo ko. Dan na ako Margaret. May bakas ako sa short video niya. Oo, sabi ni Bro Naida Castro. Yan si Margaret pa kay dikit si Naida Castro yan. Maraming maraming cellphone yan. Mga kasamahan namin yan. Yan sila si Delia, yan. Dan na po kay Naida Castro. Oh, thank you Margaret. O, kita mo, may 44 na si Margaret. O, malapit na mag-50. O, si pa-50 natin si Margaret para makita natin yung niya. Kagandahan niya pag nagla-live. O, 6 na lang si Margaret para mag-50. Ay, nalaglag na yung mga Lakas ang hangin. Pambihira ka, bro. Thank you, Miss Margaret Vlog. Sabi ni Bro Naida Castro. Bro imbitahin mo kami sa birthday mo para makabawi man lang tayo. Kasi napakabait yan ni Bro Naida Castro. Bye muna sa lahat, idlip muna si Tita Leonida, ingat ka lagi. Toy Jericho, thank you. Sige, Toy.
Ingat to ya, ingat to. Kung saan ka man ngayon to, ano, ingat. Kasi ang bagyo, baka, kasi balita din eh, dyan din sa, ano, sa papuntang, ano, sa amin, ano, siyempre madadaan yun sa papunta sa Samar, madadaan yun. Hmm. Oh, Jericho, good night, ingat, sabi ni Ate Leonida Le. Kahit wala yung signal ni Jericho, nandyan talaga yan. Kaya, Jericho, yung ano, yung T. Yun yung team mo. Anong yung team mo? Thank you, Dailia. Wala man ako bahay dito, bro. Dito kayo, ano, mag-invite. Di ko kayo ma-invite. Ako nga, bro, wala akong bahay, oh. O tingnan mo lang yung ano, bahay ko, di ba? Pero kahit paano, kahit ako lang mag-isa dito, kailangan natin bantayan yung bahay ng amo natin. Ang pikit na siguro ang mata ni Jericho. Yung kay Titi. Yan yung naging Titi. Lakas. Patay na. Sayaw-sayaw na. Binira yan. Tsaka mga busy at ano, mga puyat na ang mga tao sa ano, birthday ko, bro. Ay, okay lang yan. Ako, pupunta ako dyan. Tita, dapat yun, ano. Tita, nga pala, naging tita. Bihira. Loko ka, ano, Miss Love. Minsan ganun yung minsan pagta-type, maaano, di ba? Tawang-tawa sa Delabat. Hello, Gina. Thank you, Gina. Cabanas. Good evening sa'yo, Sir Dindo. Kumusta, ano, Baguio? Inabot ba kayo? Ay, nako, Day. Kaninang umaga pa. Pero ngayon daw dadaan yung Baguio dito. Kaya nag-abang ako kasi nabaha na doon sa, ano, sa baba namin, sa driveway. Kaya magbabantay ako. Baka lipa rin yung bubong ay. Ano yun sa probinsya? Hindi, matibay ito kasi building din naman to, building ng amo ko. Kaya thank you sa amo ko kasi siyempre nagtiwala din sila sa atin. Sislia kasi naumpisahan sa live ko. Ha? Ay, hindi ako nakadalaw sa'yo dahil Labhart. Sayang naman. Naglimas kasi ako kanina dahil kaya hindi ako nakadalaw. Kasi sa baba walang wifi. Hindi aabot ang wifi sa baba. Dito lang. Kaya sorry dahil Labhart. Sige po. Ingat kayo dyan. Ingat rin, Gina. Saan nga ba dahil Gina? Lee Margaret, sabi na kita. Sabi ni Kuya yun. So, thank you. Asa na ba yung si Margaret? Tingnan natin si Margaret. Kung ilan na si Margaret. Yun, 45 na si Margaret. Malapit na. Kunti na lang. Sis Loveheart, ano ba, name account mo, sabi ni Dailia. No worries, Kuya Dindo. Walang wintang live din yun. Ay, sabi ni Delia Bart. Grabe naman yung napakabait na rin. Dito sa Bulacan, sir. Ay, Bulacan, nako. Baka rin yung bagyo dyan. Kaya ingat, day. Ingat kayo dyan. Bulacan lang pala, sayang. Dapat nakapunta rin kayo dito sa birthday ko. Birthday po ng anak ko. Di bale, sa birthday ko na lang sa February. Same name, says Leah.
Yung naka-live, sabi ni Love Heart. Nagsitulog na ang mga pasaway sa live ko. Oh? Ganun ba, Day, Love Heart? Okay. Search ko mamaya, sis. Oh. Dan, subscribe na kay Miss Love. Oh. Thank you, thank you. Margaret, thank you. Yan, paano-ano na lang, padikit-dikit na lang para balikan din kayo. Yung 45 na si 45 na. Tapos bukas, balikan ka namin bukas. Sayang, anong sayang, Day? Delia. Di bale, oh. Mauulit pa yan, sis. Oh? Sabi ni Delia. Ay, nalibat man. Malakas na ang hangin, oh. Ay, naku, ingat-ingat tayo, ha. Ingat-ingat. Sis Lia, nako, sumpungin nga yun, minsan di sila, nagkikita-kita sa live ko. Di gaya noon, sobrang mga green. Oh, ganun ba? Sino day? Yung, si Toy? Yun ba yun? Green sila, dadagdag pa ako. Ngayon wala sis Lia, nagsipagtago na sila. Oh. Sino bang inaano nyo, Day? Tawa-tawa si Delia, oh. Ang pambira, mga disabled. Tawang-tawa si Delia, oh. Oy, tunay na buhay. Thank you, tunay na buhay ng Europa. Mayroon, sir, tunay na buhay, may bagyo. Naglimas na ako sa baba kasi mamaya darating dito. Madaling araw kaya magbabantay ulit ako. Kaya tunay na buhay na Europa. Thank you. Wala bang diyan sa Europa, wala bang bang mga ulan, mga bagyo? Si Doc Len nawala na pala, sabi ni. Andyan yan daily yan, andyan, nabisi konti. Si Lian noon ang saya-saya sa live mo. Mamaya may nag-aaway, may nagmumura na. Oh, sino Day? Ingat idol. Ay, grabe na maka-idol talaga si Sir Tunay na Buhay, oh. Thank you, Sir Tunay na Buhay sa pagdalaw. Yan, dalawin niyo rin siya si Tunay na Buhay ng Europa. Tingnan natin. Di ba? 13 key. Ay, yung cellphone pala ng asawa ko, hindi nakadikit. Yung sa asawa ko.
Yun. Okay. Tapos panoorin natin para kumapit siya, hindi siya malagas. Yun. Tunay na buhay. Thank you sa pagdalaw. Thanks, sus. Ay, no problem. Tapos dito. Ay, hindi. Mayroon na siya. Nakadikit na dito sa isa. Yun. Ay, walang bagyos eh. Hebern lang. Ay, ganun ba? Oh. Ngayon tiwalag na si si Cecilia, wala nang biruan. Ha? Bihirang-bihira na. Sino dahil love heart? Kay Delia? Thanks, sus. Ay, no problem. Thank you sa pagdalaw. Sir, tunay na buhay. Ayan, si tunay na buhay yung dikitan nyo rin para tapos dalawin natin para tunay na buhay yung padikit-dikit din sa mga nandito yung yan, mga kagrupo ko yan. Yung iba mga tulog na sila Daimian, si Founder Yang, si Andy Cabral yan. Sila Mama Cel, si Bernice, si Kabulong Vlog yan, mga kasamahan ko yan. Sila Net TV, si Dit TV at saka si Net TV. Marami pa rin sila. Sila Ruiz Marie, si Crisilda Cabral. Kaya thank you tunay na buhay. Thank you sa inyong lahat. Kay Ate Leonie Dali, thank you very much kay Ate Leonie Dali. Napaka generosity na talaga. Kasi kung wala siya, hindi ako magkaka-wifi kasi siya nag-sponsor sa wifi ko. Thank you Ate Leonie Dali. Basta ingat lang Ate Leonie Dali, huwag magpaka-stress. Ang lakas na ng hangin. Da. Ang bihira, lumakas na ang hangin. Sana kaya pray lang tayo. Oo, thank you tunay na buhay ano ko lang naman doon pang watch hour ko rin kasi may kulang pa ako pang watch hour. Yun. Hello George, thank you sa pagdalaw. Georgius Jean. Ilan na ba siya? May toke. Oh, Serena. Serena. Di ba? Ay, naka-live siya. Naka-live pala siya.
Tunay na buhay sa Europa. Thank you, thank you. Pagod na si Doclin Adam. Hinihintay ko si Miss OC50. Kasi may padala, may package kasi si Miss OC50. Hindi ko alam kung kanino. Ayun no. Kaya Miss OC50, thank you very much. Nung Sabado, dumating din sa akin para kay Mama Sel. Kaya thank you Miss OC50. Grabe si Miss OC50, bait. Ano kaya to? Hello Sir Dindo, good morning. Take care, sabi ni Corazon Arguelles. Ay, wala bang bagyo dyan sa inyo? Corazon, ingat ha, ingat. Lalo ngayon, kasi ngayon daw umaga yung ng bagyo sa Maynila. Kaya ingat tayo lahat. Thank you Corazon Arguelles sa pagdalaw. Corazon. Oh, may 7 subscribers si Corazon. Noon pa talaga to si Corazon Arguelles. Noon pa talaga yan siya. Nakasupport talaga lahat yan sa mga naka-live. Nakikita ko na yan. Mayroon malakas ang hangin. Ay, dito rin. Ayun na, malakas na naman ang hangin. Kaya ingat tayo. Saka prayers talaga yung pinakadabis din talaga. Kita ko sa mga reels, grabe kawawa yung iba nasa bubong na. Tunay na buhay Europa, thank you. Malakas ang bagyo sa amin kuya, no? Wala kuryente. Kanina pa. Ha? Madami ng natumbang puno. Oh, sa Day? Saan ba yun? La Union? Nako. Kaya ingat Day. Buti na kontak mo pa sila ngayon Day. Yung papa mo. Sa amin kasi Day hindi na makukontak eh. Dito lang ako sa Paranaque. Oh, Paranaque pala, halos magkalapit lang kayo ni Ma'am Angelita Bursola. Yes, sa La Union, di ba? Hindi pa ako ulyanin dahil ya. Thank you dahil Bart. Paranaque lang pala. May load ang kuya ko, Kaya nakikitawag kanina. Ay, Luday, Janila, tapos ka na kumain. Dahil nakabili ka na. Signal number 5 ba? Naman, may matitira pa ba na puno, Ate Lia. Kaya nga, lakas ng dun sa La Union. Grabe naman yun, signal number 5. Tunay na buhay, thank you. Dahil Janila, yan, padikit-dikit nyo si tunay na buhay. Yan, balikan din kayo dahil balikan kayo niyan. Cecilia, ingat kayo, sabi ni Day Loveheart. Si Dailia, nandun sa ibang bansa. Saan ba yun, Day? Yun ang nakalimutan ko. Ano ba yun? Sa Barin ba yun? Barin? Ay, hindi Barin. Yes, Janila, signal number 5 na doon. Grabe naman Dailia. Kaya prayers ang pinaka secret kuya Dindo. Alalahanin ko yun dahil alam ko yun, alalahanin ko yun. Secret ka pa bata ka, alam ko yun dahil. Corazon Arguelles, Bija nila, family niya, sabi ni Dayla pa. Ha?
Kawawa nga, ang dinaanan ng bagyo number 5. Grabe naman yun. Ay, nako. Uh, Kaya magdasal talaga, dasal ang pinakamaganda talagang gawin. Ha? Nasa mundo ako ng camel kuya. Ha? Camel. Camellia. Sa Camellia, day. Grabe lakas ng hangin. Kaya nga, day, lakas ng hangin. Malakas ng hangin dito, day. Diyan rin sa sayo, day, Janila, malakas din. Kaya nagtambak tuloy yung labahan ng ni Jolie. Kasi hindi nakalaban ng birthday. Kaya yun, naipon. Anong bandila yan, day? Hindi ko naman alam yan, day. Hindi ko naman alam yung bandila na yan, day. Delia. Ano ba yun? Ano pa yung sabi ni Delia? Nandito na sa dulo ng dila ko. Yung niya, yung barangay niya. Barangay. Ay, ako. Tunay na buhay. Thank you. Sa pag-stay. Tawang-tawa si Delia, oh. Ano yun, day? Buti pa si Doc Lia kasi sinasabi niya. Sabi ni Doc Lia, London Bridge ng Cubao. Oh, di ba? Ano yung Dahlia? Asan na yun si Dahlia? Asan na yun si Doc Lynn Adam? Doc, asan ka na ba, Doc? Thank you, tunay na buhay. Hindi naman siya sa Europa. Tingin ko si Dahlia sa Europa. Hindi siya sa Europa. Basta nandito na sa dulo ng dila ko. Spin ba yun? Spin. Hindi ko kasi yun alam yung bandila niya. Yung Saturn. Tawang-tawa si Bro Naida kasi. Ay, naku. Sino, Day? Ayaw mo pakita, Day? Pakita ko yung mukha mo, Day. Sige. Dahlia. Oh. Pakita ko, Day, ha? Sa Mars. Sa Pluto. Pabira ka, bata. Yun, sa Kuwait. Yun. Sa Kuwait. Sabi ko na, nandito na sa dulo ng dila ko, hindi lang mahilwis. Hindi lang mabigkas-bigkas eh. Sa Kuwait. Yun ba yung kay Flor Contemplacion noon? Pinanood kaya namin yun, yung pelikula na yun. Flor Contemplacion. Yun nga yun, sa Kuwait. Yung pinag-anuhan pa namin yun. Ano pa yun? Betamax. Betamax pa dati yun. Tapos nagbabayad kami sa kapitbahay namin ng piso. Nangihingi talaga kami ng piso noon para makapanood ng Betamax sa kapitbahay. Tunay na buhay. Thank you. Grabe, tunay na buhay, oh. Yan, padikit-dikit siya, tunay na buhay, ha. Para balikan din kayo nila, Bro Naida Castro.
Love heart, thank you dahil love heart. Si Delia, yung malapit na to si Delia mag-live kasi inihintay na lang yata niyan yung ano mga upload. Oh, yan oh. May 93 na si si Delia. Pwede na siya mag-live. Ay, naantok na ako. Naantok na ako, kakabantay sa ano. Bababa pa ako ngayon, magro-robing pa ako doon sa baba. Magro-robing pa ako sa baba ko ngayon. Eh, napakalaking bahay. Minsan nakakatakot din pagbaba. Dan na kami niyan, kay tunay na buhay ng Europa. Dati pa. Oh, thank you bro, Nay Castro. Mine na po sa, ayun. Ano lang yan, mga ukay-ukay. Hindi yan pwede imamine kasi nga, bigayan ni Miss Ose 50. Yan, yung red. Kaya thank you kay Ma'am Miss Ose 50. Bigay yan sa akin eh. Saka sa dalawa yan eh. Yung isa sa anak ko, sa binata ko. Oh, Mercy Lumdang, nag-notify sa akin, nag-watch hour siya. Oh, Naida, still watching CC, thank you. Sabi ni Tunay na Buhay. Salsalani, thank you Salsalani sa pagdalaw. Yan si ano, maano rin yan si Tunay na Buhay. Dalawin din natin yan. Ano rin siya mag-ano, pinapanood din niya yung mga ano natin, channel natin. Kaya thank you, Tunay na Buhay. Love heart, thank you Day, love heart. Napaka supportive talaga yan si Day Love Heart. Minsan magdamag yan si Day Love Heart yun. Sabi niya, kuya, ano ko lang sa yung laptop ko. Yun. Pahinga na kayo, pahinga na ko full watch Naida. Oh, kita mo na. Oh, sabi ni Tunay na Buhay. Ano yan, napaka-supportive talaga yan ni Tunay na Buhay talaga yan. Lalo na pag dalawin nyo yung live niya. Sigurado yan. Kaya lang Tunay na Buhay, hindi tayo makakanta kasi akapela na lang. Ano ba yon? I speak. Yun.
hangin dyan. Sabi ni Esmeralda. Ayun, malakas na ulit. Ingat-ingat tayo, Esmeralda. Saan ba kayo, Esmeralda? Siguro, kasi lahat naman siguro ngayon, na kaya, yun, kailangan natin mag-pray. Kaya thank you sa inyo lahat. Kasi kung maraming magdadasal, mas dito naman, dasal nila sana, may walang bagyo dito.
Di uso. Oh, wow, sarap naman dyan. Ganun pala yan sa Kuwait. Walang bagyo, walang ulan. Walang tanim na pala. Oh, ganun. Ano lang tanim dyan, day? Siguro pag ako dyan, siguro malayo na isang buwan, patay. Ay, nako. Yes, una ko. Wala, hindi ko kakayanin, day. Mamamatay tayo dyan. Mahirap pala dyan. Beginning on with God the Lord Most High, your hidden glory in creation, now revealed in your Christ. What a beautiful name is it, what a beautiful name it is. Desierto, ha? Desierto nga, oh. Imik naman kayo na 9 viewers. What a beautiful name is the name of Jesus. Oh, 10 viewers. Thank you, thank you. I did you want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. Nag-aabang sila sa kagandahan mo, day. Dahil yan, nag-aabang sila.
Wala na ako maitapik. Si Doc Lee, iniwan ako. Nabisi na yun, mamaya nandyan yan. Who I am, that the Lord is all the earth, will scared to know my name, fill my heart. Who I am, that the bright and morning star, through the light away. Di ko, di ako maganda ko yun. Ay, nako. Pambihira ka, Day. Napaka-humble naman ni, Dahlia. Maganda yan, mga viewers. Press 1. Gusto nyo makita yung kagandahan ni Dahlia? Lumabas si Doc Ling. May dinner date. Wow! Sana all may dinner date. Nakakita na pala siya ng apam. Nakakita na ng apam si Doc. Thank you bro. Tulog na bro, pahinga na bro. Bro Naida Castro. Lord, I come to you, lift my heart, baby, flowing from this grave. That Lord, I give to know to the workman's see me will be faithful. Kachat ko pa anak ko bro. Oy. Kumusta doon sa sa lugar ng anak mo bro? Let you alone. Bring me near the side, and this is up to and I will see. Saan ba anak mo, Ate Naida? Sabi ni Dahlia. Lord, I every night let me see.
Lumalakas na siya, oh. Kaya ingat tayo. Lumalakas na siya, oh. Kaya ingat tayo. Thank you sa inyo. Magbabantay lang ako, magwa-watch hour ako. Oh, Doc Lynn Adam. Thank you, Day. Tapos na ba yung dinner date mo, Day? May... Ay, naku, Diyos ko po. Lakas na ng ulan. Baha na naman. Tulog na. May-ari. Ay, gising pa ako, Day. Nagbabantay ako, Day. Binabantayan kita, Day. Kung kailan ka uuwi. Ay siya, ang balita ko may dinner date ka. Nagkaapam na si Dayan. Sana makahigop tag sabaw daan ay. Higop talagang sabaw. Ano binabantayan mo, Col? Yung hangin, Day, yung bagyo. Kasi baka ano yung mga sinampay tsaka baha sa baba. Nag-date na, Colo, para makatikim. Yaga bata. Si Aw. Lia, andito lang ako. Ano sabi ni bro? Iya isulod sa sako ang ang hangin, Dok. Ako higtan, bro. Bro Naida, ako higtan. Hello, Toy. Melvin, thank you, Toy Melvin. Yan.
Nakakita na si ano si Dailin Adam kay para makaano ko na siya. Mag-apam na, mag-apam takol para ano, solbad ta na ng problema pati kapitbahay. Yaga batada. Ay, sorry Dokle, sabi ni Delia. Yo, nandito si pare ko. Kumusta dyan, ano, pare ko sa inyong lugar? Sa ating lugar pala. Okay na ba? Sa drum daw isulod. Teenage. Sa drum. Bira, yung bata na. Nahumana dahil ang dit na ano, ni Doc Lin. Kadali ra ba? Sa'yo man laging uli. Ano? Excited ako no makita sa live si Doc Lin. Oh, malapit na yan magla-live. Wala bagyo sa Amoa. Climate change. Parehas pala na, ano? Parehas pala kay Delia, wala rin ulan-ulan. Palaging tigang. Ay, naku. Wala pa. Ni uli ko. Wala pa yung uli. Hinahinay. Ingat siya. Ingat siya, Dok. Siya ang mag-ingat, Dok. Ay, nako. Dito kuya din doon, dalawa lang ang weather. Ganun ba? Nag-try ako yung mag-live kaso may hinihingi boyfriend. Wala man ako noon. Pabihira ba? Yaga ang bataan na tag-init at tag-lamig. Ganun ba? Tawa-tawa. Si bataan. Tawa-tawa si yaga man bro na Castro. Na Doc Lin Adam. Nako, lumakas na yung ulan. Ayun na. Nako, Diyos ko po. Buutan man ko. Pwede na na. Pikahi dayon day. Ayan pa. Pusasan na dayon. Kaya na. Pag makawala na, lisod na. Padugay-dugaya. Ay basin maunahan pa. Ingon ana di ay call or uyab ang gipangayo imbis nga live. Mag-live ang nako. Pira. Ay, nawala ang problem ni Doc. Kaya nga, bro. Nagkauyab na ng wala sa oras. Doc Lin, mag-English ka. Ay, ambot ni mo, day. Bisayaon takaday. Naade ay, kaya problema tinay doon. Sabi ni Doc Lin. Wala yung problema si Brunei da Castro, anak ng kontraktor, problema pa.
Ay, naku, Diyos ko po. Lumakas na yung ulan. Now lang do ka chat kong anak ko. Ay, yung ano pala, ayun, yung dahil sa tuklap kasi yung bubong, yan. Ganun din sa amin, no? Kaya tawa-tawa lang, bro. Yung bahay nga namin, payag na nga lang ang bahay namin, winasak pa. Kaya pag swertehin tayo, yun, paanuhan ko yun ng ano, yero. Paanuhan ko ng bubong. Naulando ko. Wala man ako English liya, oh. Ay, buti na lang, maayo. Oy. Oh, my nose bleeding. Ayun, sabi mo wala kang English day. Tapos may ano, my nose bleeding if I talk English. Oh, grabe yun. Madugo ang ilong natin dito. Ay, hindi dahil sa bubong nung bahay, bro. Iba. Ay, ganun ba? Chat mo nga sa akin, bro. Ano yon? I use my English if I'm on duty para di maubos ang English ba. Oh, Doclen, oh. Anong part, ano? Dalawa ang parts are bleeding. Oh. Oh, tawa-tawa si Dailia, oh. Bisayaon ta kaday. Ayaw pa English day kay dugo atong ilong nana day. Ay di man ta kabalog English day. Masabta na itong basa, di man ta makabalog translate og unsay buot pasabot. Sabi ni Doclin Adam, Atinay, so huwag mong isipin ang problema. Hayaan mo ang problema ang mag-isip sa problema mo. Kaya nga, no, pwede rin, Doc. Oo nga, hayaan natin, bro, na ang problema ang ma-stress. O, sa kakaisip sa atin. Oo nga, no? Pwede rin. Galing talaga ni Doc. Isang alamat talaga. Kaya yung iniinom ko yung ano, tuwing maaga, maganda nga naman talaga. Iniinom ko yung ano, yung ano ba yan? Mainit. Oh, tawa-tawa si Dailia, oh. Nagulo na ang problema ko sa problema. Oo daw, sabi ni Doclen. Doclen, you're so, ano. Ay, ako, brain. Sabi ni Doclen. Doclia. Ha? The legendary in Bohol call, ha? Ganun ba? Malakas na rin dito yung ulan. Ay, naku, Diyos ko. Sino yung si Rene? Doc. Mobile Legend lang alam ko. Ha?
Di man ta kabalo mo ng Mobile Legend day, Delia. Di ta ka mo kahig-kahig. Pangtawang si Delia, oh, yung Joclyn Adam, oh. Di man ta ka mo kahig-kahig ba sa ano? Pati kasama ko, oh, natawa. Patingin nga day, patingin nga sa ano mo, sa jowa mo, ato himbisan. Merry Christmas, Joclyn. Ang ganda ng ano profile. Oh, patingin nga, bro. Good morning, Sir Dindo. Ay, lo, Angelita Borsola. Ba't nagising ka pa, bro? Ay, Ma'am Angelita. Kumusta dyan sa Paranaque ba yun? Kumusta man dyan yung bagyo? Kaya ingat-ingat po tayo. Ingat-ingat po, Ma'am Angelita Borsola. Oh? Winter to tonight, ice yan, oh. Says Angelita Borsola, hello, MLSU daw, sabi ni Naida Castro. Bro, tulog na kayo, bro. Thank you sa pagdalaw nyo. Ayan natin si Day, si Joclyn, ay nakakita na siya, kita na siya uyab. Kalipay na siya, kalipay. Miss Angelita, hello. Oh, good morning sa'yo, sabi ni Delia. Mataas na ang tubig, kaya di pa ako makatulog. Kaya nga, Ma'am Angelita Borsola, ganun din sa akin. Ang ganda, Dok. Ayos pala yan. Sis Lia, hello, sabi ni Angelita Borsola. Ako rin, Ma'am Angelita. Hindi rin makatulog kasi nga, binabantayan ko yung sasala. Kasi umaapaw na doon sa driveway. Kaya binabantayan ko. Sis Naida, morning. Nag-monitor pa ako sa anak ko, bro. Ay, di pa ako makatulog. Ay, nako. Isa rin yun. Ako rin, bro. Kasi, siyempre, sa pag-alala natin, ako nawawala na yung signal nila. Kaya hinintay ko mag-text sila. Sabi ko, pag may signal kayo, mag-chat kayo para malalaman ko na okay kayo. Kaya free talaga tayo. Yan, yung may mga hiling, may karamdaman, diyan namin pinapaskil. Isusulat namin diyan kung anong mga sa mga miracle healing, yan. Huwag niyo usipin ang problema, sabi ni Joclyn Adam. Hindi talaga mawawala yan, Day. Senior na ako, sis Lia. 60 years old na, sabi ni ni Angelita Borsola. May bagyo sa inyo, teenage. May bagyo dahil doon. Hanggang paikot hanggang sa amin. Same, si Papa ko. Ay nako, ganun din sa akin dahil. Kaka 16 noong August. Dami ko rin pero iniiwan ko lang.
Tapos na ang Baguio doon, Dok. Okay naman sila doon. Hello, Ma'am Lynn Adams, sabi ni Corazon. Sislin Adams, Elisio, sabi ni Angelita Borsula. Ano yun? Binagyo din ang anong pudo ng anak ko. Haha, pambihirang bata. Ma'am Corazon, Algin, sabi ni Day, Doclin Ada, Angelita Brusola, sabi ni Corazon. Hello, Ma'am Angelita Brusola.